Sagudahin nga ti surat ti pagkasaritaan ni Anita nga napuluan tila babawik. Dear Manong Nemi, day up ko iti day nga aldaw Manong Nemi ket day tagapunan no apay napanak met nagmulmul napanak met GSM nagpaspasyar gimatang kada kita kahit ko gatangan kaya dita kiraos ti tiyan ko inakagmerienda ko na simbrega iti may sa nga food chain nagorderak man aro tao nga madalamisan sa diyan nga may mesa Manong Nemi tinakatugaw nga agbimbirienda patak nga babae di masadagak mamalin di makidebol king ka friend kimita Manong Nemi imisima nagtungad nagtugawak, rinugya ko tinagbirian na. Apay friend ko ng kanya. Sabdi mo ka di kayat nga friend ta. Uris dinakpayaman mo. Kasta kami. Adot friend ko, gabot manag-friend ha. Uris ang ama mo, friend ko naklata. Kastat style ko. Siyak ni Anita, kinunak Manong Nemi kit timakderak nga nangyawat ti dakulap ko. Timakdermat Manong. Ket syempre, nagdinakulap kami. Nag-shake hands kami. Di mo pa bagat tinagan mo Gina. Ayan, Gina. Anita ken Gina. Nagamamuda iti may sa nga food chain. Nagpadpada siguro day off. Day off mo? Day off ko man. Kinam kadlaing. Baka agpadpada pa trabaho. Patangaman no na trabaho. Kinuna naman Manong Nemi ket no ano trabaho kasama trabaho. Anamin trabaho? Katulong. Di ba? Katulong kawet. Uwen. Tigilaw nagpadpada na. Day off mo, day off ko, katulong ta kadua. Ag-friend ta. Ano ako ng friend? Sige, friend. Kabayatan nagbimbiranda kami urinal pasen Manong Nemi sampeng ti makder gabuta magusto na't makinistorya kaniya. Imuna unay, kasasad payag, siyempre, nagpatpada kam nga nakurapay. Tapos, hanggang kumagkatulong ng kami, di ba? Yung kamay panggap iti boyfriend. The boyfriend mo, Gina? Bye. Ngayon, madayor unay ko nga mangarim kanyak, diyak mo lang maurayan. No, di mo maoray nga mangarim nga, di sikat mangarim. Ay! Amat nga nga mabali. Si Anita, nagpadpada ta, adamat or-orayak nga mangarim kanya. Ngayon din aman lang maorayan. Tultuladan naksamad. Hanggang tultuladan, Gina. Nagpadpada talagang peso. Baka dahil nga tanta santa pagpadaan. Kinuna ni Gina. Ana, kumusta mo dagiti amom? Siyak? Dagiti amok? May mesa lang ti amok. May mesa nga nadungo nga bakit. Ni Madam Esther. Di dududwa kayo nga ron. Talo kami. Sino may katlo? Jay driver ken hardinero ni Roland. Talo kayo? Uwan. Tuwang babae, may isa lang lalaki. Sige nga bakit pagpada naman? Saan na nagpada yan? Nagsipod ta, duwa digiti amok. Ano? Ni Madam Digna, ken ni Menchi. Sino ta Menchi? Kaanakan ni Madam. Ket kumusta nga digiti amom? Kaduwada. Datang arti problema? Datot santa ka nagpadaanan. Duat santa ka nagpadaan. May mesa ti amok, idin to duwa nga amok, ti duat amom, duwa nga babae. Ken,
At ang problema mong kadakwada. Idin to ta ni Madam Esther ko kit nasingpet. Okay nga ron. Nawadala ko masabaling akaran. Humaw ko na eh. Napay. Kasalasan nga tao, ti pa nagkita na kanya eh. Baon dito'y, baon dita, muchacha. Ano? Di awag kanyak ni Madam Digna, awag na kanyak, kunak kumang, graman kaniya, Ma'am Menchi. Muchacha. Kaya napindas na nga mangig ni muchacha. Talaga nalabalabas pa yung katulong. Sa kapasit lang ang mistake, uri awan kamalik, kudot. Ana? Sa mesa, hanang ito ti kumpleto nga sweldo. Kaya nga sa no agsaldo ako may ti makabulan ti 5,000, 2,500 lang itad na. Into naman minsan naman naman, 2,500 man eh. Apay man. Tap no maurnong ka no. Hindi at urnong mo arodan. No itad na managpabasol da pay. Ora sa nga siya ti makabuong. Ora ni Ma'am Menchi ti makabuong, siya ti papasulan da. Sa danto pabayadan. Nagloko da no kasta. Dadat santa pagpadaan, Gina. Nasingpet ni ate Amok, sika, nauyong da. Ungarod. Mabaling ka di Anita nga, sa pulan akti ko sa bali nga pagsarkak. Kaya padasik to Nga maumat Amok. Di amom baka adamo na. Baka dari kita kagayam na. Kaya dari kita kagayam na, agsapol katulong. Padasik to tagsaludsod. Alak man dyan cellphone number mo, Anita. Sige. Ipunbok mo. 0949-876-7682. Ito sound cellphone number ni Manong Nemi neta. Nagpadbada ka ba siguro? Ay, gur ka, baliktad ngamin. Imbes nga 8228. So ang kaya padbada nga ron. 0949-876-7628. 82 kay ni Manong Nemi. Sige. I-dial ko tapos ipunbok mo data number ko. Sige. Naman yung kita iso naman ng Nemi. Mag-extra pa ng kitang kanya. Pambanunotek nga no napimpitas kang nimiti siya. Sino napimpitas ta? Friend. Agwa taman. Ag-selfie taman. Yan. 1, 2, 3. Sige. Siya madam. Dato ba cellphone ko? Dagiti dua akatulong. Nagkayam da. Nagamamuda. Nagkayam da nga dagos. Ado dagiti pagpataan da. Awampay boyfriend da. Sunalaing da. Nauyong ti amon di maysa. Nasigpat ti amon di maysa. Di ba? Naragsaka ka sa salita, Anita. Dapat ka naragsaka lang. Ado ka na aram ka? Awang nga ro. Diyay ka kahit kung mangaram kanyak. Dinakmat kahit nga arwag. Sige nga, Gina. Ado matagal-aram kanyak sa lugar mi. Ngimti ayang ko itakit. Aman, sino ko matumay mangaram kanyak. Di virgin ka pa lang. Kapilitan na. Ore lips, virgin pa lang. Sino nga tatagbalin ng asawa ti may sa katulong. Kit ti asawa ti may sa katulong, katulong mat lang Aging ka Manong Nemi kinasaritak ni Madam Esther. Madam, good evening. Yeah, Anita. Kadi problema, awan ma'am. Kumusta ba't pinagbalbalam ng tayo mo? Mayat na parang nagpaspasyar. At nanamam mo kapadag nga katulong. Agsapsapol ta akaran na. Tapay, nauyong ka no dagiti amo na. Agikit. Kasunod ka nauyong da.
handa ka no, iti kompleto nga sweldo. Kagudwana ita, ito no maminsan man nga bulan, kagudwana. Sabi nga sandang ito amin. Tapno ka no maurnog. Yung idadando ka ta. Ito nga ron, madam. Awan na dagiti gagayem mo, madam. Nga agasapulan ti katulong. Ma'am, nagsalud-sudak to na nagpasyarin nida. Matawaga kita. Nakakaasimat isuna ya, madam. Ang nakakasta. Nga madadumot lang nagtay nasasayaat nga katulo. Nga amo. Kaskada kayo, ma'am. Madam, nakasingsingpad ka, nakasayasayaat ka. Amom. Ti tao, apadam nga tao, bigyan nga tao. Katulong man no, padam nga daw balin na, kasta. So nga ti panang tartar kada kayo kinirolan kat membro ti pamilya. Kaslayta, agbalin na ka na siyat kada kayo. Tapno di kasta, ito no, agbalin na ka bedridden, di adda kayo nga mga sikaso kanya. Adda di kita anak ko, ang imbisi damat iti negosyo, ti panagbiagda. Pambalin mat nga, ito nagbedrid lang akon, mangupadan may sa caregiver ng mga sikaso kanya. Ngayon kayat ko, Anita, tinakbaybayana, tinakpanawan. Mon, madam, beta ka kinasiyahat mo, apikit din. Kahit noong asawa ka tuman, dito kay tungagyan. At abukod yung nga balay. Ay, kahit mo saon, madam, ipatawid mo ka na kami ti balayo. Noon yan, makuna na kita anak ko. Gabot damat din balay na kita anak ko. Yung nakunada, family house is a family house. Ano kas pagkarigan ta kayo na nagbakasyon dito kahit adada. Naawan ti mangipawil ka na kuwada. Nabaling ipatagdaran kayo iti sa bali nga balay. Nga maiyabay matlang dito nga balay. Dala ito nga balay, dalusan nyo, ken no agbakasyon na kita anak ko, di ada pagyananda. Kaya ito nga saon, madam, ore awang nga iton, ada kam to pelang dito. Kito na. Tatakay nga rin iti panagana mo, mangbantay ti balay. No kahit to digbaling asawa ka. Kit no kahit na agad na siya. Tunay, no saan, diyo ano pala kayat yo, at nabukod yung alote. Uri ipatawid kung dumatan at pagdiswan ti balayo. No, mainagan nga lote yo. Mayat man, yung sinun to nga tayo, tagbalin ng asawak, madam. Kaya sinun makasungbat iti data, sa gamit lang. Hamo ka di nga makasininarak no ka dyan boyfriend mo, nukas na nga day off mo. Awan pa'y boyfriend ko siya, madam. Apay. Awan mangarim ka niya. Kat, ano't panagkunam kinirulan? Di driver ken hardinero. Di nakangatakayat. Ni madam, nagbagay kayo. Kat na siya at launa yan, ano, takay tag-asawa. Sabi ko na, tawanin sabsabali. Di adya katulong ko, nga para dalos, para laba, para luto, para plansa. Ken mangyawat ka rin kita masapul ko. Ken dati driver ko, ken hardinero, iso na kasawa, di nagmayhat. Ni madam, di mo ka di kayat ni Roland, nasingpat mat. Iso na lang di tayo mat-amon, no, anat mapaspasamak yung kuha na itata, stay out mat. Saan man na nag-report into bigat. Ng mga sikaso ti hardin, kahit wata papanak, idraiban na. Baka ada girlfriend nan, madam. Kahit sinalusod mo ko ma. Bukas nagsasalita kayo, mabayinak mo tagsalsaludsod mo, ada girlfriend nan. Anang amin ti magsasalitaan nyo no ka. Magsasalita kayo. May panggap no, sana ka marigatan. Aman, nung daduma ko nakmet, nadakkel ti balayo. Nalawang ang dalusan. Ket iso naman salsalutsutek no, hanga marikatan nga mga sikaso ti hardin, hanggo na naman.
Sama mano kami met arumor kini madam kuna na. Di kita lahat pagsasalitaan nyo. Di kailangan pagsalitaan ti may panggap iti ayat. Mabain na kasyak ti mangiruki madam. Ah, alala. Ket mangipakita ka ngamin tibo-tibo ang kurso na dami so. Alam mo madam hamit ah. Mabalimit ka sa tamot nga. Kuna ng tupay ako ha. Baka gundawayan na lang ti ko ha. Alala kita, urayip ah, nga agdaton ka. Baka the girlfriend na, madam. Tanuawang ko ma, arman na ko ma. Uno saan nakakras. Ay, napintas ka mat ka, napintas ka mat alita. Ako madiferensyam. Ako, ang diferensyak, patingipan, no, ornos, nabanglusang aw ko. Lawan. Alawan, mang salsal sutak to ka dagiti ka. Amigak no, adag ka sa pulang di katulong. Ibagam ka rin yung gayem mo, nga nagayem mo na tayo, aga nanos pa lang. Tinawagan ka nga rin ni Gina, man. Hello? Gina, ni Anita ito. Ay, friend, kumusta ka? Ay, apay, pinagsawsawan man hindi kita agikit. Apay ka noon na daw ka nagawid. Kit 66 mit tulag mi. Rumuarak ti 6, agawid ak ti 6. Kit no, naladawak lang ti 10 minutes. Inungong tandak man eh. Kit mo na, ore man pa'y 1 minute, kit talaga nga naladaw ka. Kinawan ng panagkunada, sakpa ti nagluto. Lepas ko lang naginaw. Lampi ko mamat na set, pagkisasarita da ka. Mutsada lang, mutsacha. At padpada da nga gikip. Anat lang nga daya? Oy, kunamlan no, Dracula. Apay, naglaing ag-make up ni Madam Digna. Sila arya di panggarigak no ko. No naka-make upin, alakit mayatan, no ako make up na, bo. Ore ni Ma'am Menchi. Balasang pala ni Ma'am Menchi. Yung kaslaglang lang nga ako. Natakunadan, dati Agub-Ubarat Club, night club. GRO. Slaglang lang nga GRO. Ako, ang tinapintas ka na kwata. Abusta, hanga napintas ti ugali da. Nakalalas pa ti langada. Kasla dala bongkarya. Nauyaw kami, Gina. Ni bagbagalit po no. Api nga tasi ka. Abusta awan pintas na. Awan, mati pa ti ugali da. Sika siguro akit ko. Data amo magit talaga na amo. Well, na amo. Saan ngunang agbagpagkap no? Dapa pa na nagit agpulbos labas kasi yan. Turay na ko adu ti burluloy na. Burluloy? Di kita makita mga arkos ti bagina. Data ti duktaritos na kada na. Ay, haanga ka sa ni Madam Esther. Ngayon di kita amok, apaw. Numahold up dun to nga tapo. Ngayon, sa bagay, hanggang yung sama di kita, hanggang bak ng daan, pipintas na, nginginat, alahas da. Ure no, handang iwarang. No, daduma, nakawarang. Ure no, saan ka mat masulisog nga mangala? Ay, sana ka man nanakaw. Nasi, ngarod no kasta. Nagbali na ka na siyat kadakwadang saan ka na siyat kanya. Waan niya, Anita, nakasalitam ka din ti amom? Wen, mangkita to nga ta, manggita ka no. Ano nga to no, umaikladtan. Siyang ka kumakanya, Anita, please. Talagang tsak maanusan dito yan. Ano kahit mo sa wen? Duwata ka katulong ni Madam yan. Nalawat balay ta? Nalawa ah. Kaya duwata nga dalos. Kasalitam tuhan, please. Please, friend, tulungan ako no. Baka di namat kayat. Bakit padasim lang ibaga ah. Tsaka maanusan nito yan eh. Talaga kahit kung nagtalaw. Wala nga madumati na urno nga sweldo. Baka handay tayo. Oras handa ito. Ito ko lang kadakwadan. Oras nga maisublikan niya dikiti na urno nga sweldo nga sandang inintay. Kahit ko pa yan basta makatalawak dito.
No sana ka makasapot sa bali nga pagtrabaho, kagahawid akon sa di probinsya. Wala na, friend. Please. Baka kasaritak to ni Madam Esther. Yung tubigat, kasaritak to. Imbaga kang Rodeta, manong nemi kabayata ng mga mahan kami. Talaga nga nauyong daaya. Bumadam, ore ka no saan dang isubsubli din na orno nga sweldo na, basta kahit dan tumalaw. Dalakit di, pagsarkan na nga dagos. Tulungan tayo man na di gayim ko, madam. Talaga gayim mo, kitab na minsan ka pelag kita. Masya na karot keng kuha na. Kahit ko nga tulungan. Kasulangin, madam. Dahil sweldo na, kahit maitad kang kuha na, diya ka gudwat sweldo. Ana? Di sweldo ka 10,000, sagpa 5 kami. Tadwa kami. Nga mabalin ha. Sabi nga nga mabalin. Tapno lang umay. Kasulangin nga Rodel. Saan nga kasi siya, i-reduce ko lang ba si Dan? Sag-8 kayo. Ay, madam, okay na. Okay na, madam, okay na. Sige. Angem, siguro doon, nga nasingpet. Siguro doon nga ko, nagagat. Sigurado, madam, ang mga mo't no, dapat pidot na. Ang mga mo't no, idilayang kalman nga nama mo misuna, kalpasan, nagtalikan. No, saan nga ron? Saan? Madam, okay lang. Pauyo kan sa matin. Nadamat ka di rason nyo, madam. Nasaan ka basta talag. Ngam dagos kami nga nalag-antirik na kini Gina eh. Tsaka mo no apay. So nga kahit ko ang tulungan. Siguro dumalaki di nga nasingpet. Siguro dumalaki di ang taktakaw. Siya katagsungbat, no? Kas pagalikan lain. Sige, madam. Siya timang garantor ken kuana. Tinawagag nga ro din ni Gina, manon name kat kastawan tinaragsak na. Agpaiso, friend. Huwain. So na lang ta, 8,000. Saga 8,000 ta. Ano nga bali, akit-akit nga ito, sweldo kita na. Kastuhin, makumpleto mo't lang sweldo mga 10,000. Tayo ko keng ka, day kurang na. Day 6,000 na kanya kanukan. Oras sana, man, friend. Ngayon duwa talaga, tagsasalita ka stoy. Sa 8,000 na, ito nung magsweldo ta, ito ko keng ka, day 2,000, tapos 6,000 kanya, 10,000 keng ka. Sige. Kasta nga ro, tinapasamak manong nemi, ket siyempre, hasta ko na tinapasamak. Karimahin na. Friend, thank you, Anita. Okay lang, Gina. Sumunod ka. Wow. Ano ti wow? Sino Jay? Ni Roland. Hardinero mi. Ken driver ni Madam. Kumit kita mat ni Roland kada kami ano. Anita? Sino iso na? Kasi si mo? Ni Gina. Sumrek ba nakatulong dito eh? Sumrek nakatulong? Apay, kada ka mat mo no kasukat mo. Dua kami nakatulong. No? Kasabulan pa lang ni Madam, tikatulong na. Marigata na amin. Iso ako na nga at ako makaduwak. Hindi mo tumad kami kahit patulong kanya. Nukas na marigatan ka agdalos. Okay lang. Hi, Roland. Siyak ni Gina. Manong nimi oray lang makudkudot ti pusok. Iti dahi nga panagpinering da. Nga nagalamanon da kat nakabaybayag mo nga di damad lagi ni batan. Madida ito yan. Hindi pa lang orahik ni Roland ang mga aram kanya pagkatapos. Diyak ba lamang orayan ita? Nagamamunta ni Gina. Nagkinurso na dan sabat din. Susapo, madida ito yan.
Ngayon sa anak ka nagpadlaw manon na yun. Simunik kami, kat nadalo mi ni Madam Esther, iti salas. Madam, di Gina. Gina ni Madam Esther. Hello po. Madam, thank you very much. Imanugot kayo nga, ditoyak lang yan. Sino di kita ko? Kunang nga amom? Madam Digna? Digna? Ada picture na kayo ka? Ada madam? Mabitlahin. Dito madam. Mo kami, kaya Madam Digna. Dito dati kanakan na. Ni Menchi. Pasay, bibit kam na kwenta ko. Pagmamadyungan. Alaga nga saan pa nga nagbalbali suna. Awan nagpaut nga katulong na. Iso nga mamatik nga ordi ko nak madam nga talaga nga nauyong. Saan nga taot pang tratar na ti katulong na. Ala, dito'y ka. Duwa kay ka ni Anita, nagsalita ka doon, may pangaptisweldo. When naman na, nagsalita kami. Good. Agtinulong kayo. Anita nga marigatan, Anita nga agdalos. Itinalawa nga dalosan na. Sa bagay, ori ba't nukwa? Saan nga inaldaw nga, agpunas kayo, agsaplit kayo, okay man lang. Amat mo, ususar kaya do mga silid. So, kasanganas ka nga dalosan. Ngayon no mabalin, mataldalosan na tanga kang kanayon. O, reket doha ka itan. Sige. Pagibagaman ni Roland, sa kanan ng jikot sa at papanami. Ay, siya akong timapan. Madam, siya akong. Nagboluntarya mo ni Gina. Hala. Surutek ko mamanong naming. Sinurot ko. Kinitak. Ala, mabalin na matla nga ibukaw. Mapangin masadig. Ni. Tila babawi ka ng alak yung kuhana. Agbaling matgayam nga karibal ko. Idudududwa kami manong name. Agdaldalos kami. Dalsam dalsak mo ditoy. O, laglagi pa ma. Hanga kayat ni madam na agala ka na sa mga kukwa. Ura ada makita. Ay, saan ko karami data? Ako karami data. Kinunakmet manong naming yung baga. Manong name pampanunutek. No siyak man tinangalak ang kuwana. Masapul nga sakbit lang ti mangpadisik ang kuwana. Yung, abi nga padisik. Pagtatakawat, kasta nga ta. Ala, sa anak mo nga dakas. Magbalin ako nga dakas kapulaing itibriknak nga gayat ka ni Roland. Huh! Abustasan ko mauring ni Roland nga mangaram kanya. Sa ako inalan ni Gina. Kat crush ni Gina. Ag-crush pa ni Roland. Mamon.
No talagang saan nga siya tinekari ni Roland at ito maaramin ko. Iti may isa nga nabi manong name nga da kiti Hardin. Imay ni Gina. Ay, friend. Apa stay out ni Roland? Stay out. Stay in ko ma. Tapay. Tsaka musika. Sorry Gabot gayem ta. Kahit kung ibagaking ka. Awan tilim-limod ko king ka. Gabot gayem ta. Apay. Kras ko iso na sika. Sika di mo kras? Una iso ka baga mga ur-uray mga mangarim ken ka? Saan? Saan iso? Apay ko mga iso. Tabangir. Da driver ta tabangir. Apay, sa mo kursunada ni Roland? Diyan mo? Apay, kursunada? Itapay lang makariknak ti ayat sika. I-advise na man, no, not aramidep. Tapno, anat kahit mo sa huna aramidep. Tapno, agayat mit ni Roland kanyang Tsaka mo ka. Bahala ka. Ngayon, awang pengat at asawa na. Tsaka na mo kasi sinulsud mo ko sinulsud ko nga itay. Tay masidagak nga napan inang yung pag-aak nga isa ka na jikot setup no mapanda rumaran kini madam. Kaya ano sinulsud mo? No ada girlfriend nan. Awampay ko na. No ada asawa nan. Di ada nga awampay. Awampay girlfriend na. Stay out gaya. Stay in ko yan. Nagpintas ko. Gina. Gayim ka. So nga, kahit kang advice. Ano ti-advise mo kanya? Saan mong ipadlaw ti bagim amay sa ka nga babae nga mahina? Ano kahit mo sa? Amo madadi kiti lalaking gun-gun nawayan dati kinarukup ti may nga babae. Ang mga med no madlaw ni Roland nga crush keng ka agkras ka keng kuanak at gundawayan na met. Baka no sikukan na ka sa nakang tubaybayan. Ala, kasta nga ta? Advice ko lang kay ka na to yan. Awang kasta agsakbay. Iso nga no siyakti si ka. No umasadag keng ka ni Roland, likli ka. Tabay likli ka. Kaya umasadag. Ang mga nagundaway na laing tipa nagkras mo keng kuana. Sika, di mo kati imbadlaw keng kuana nga, kras mo? Ang kumat ka kras. Kasun ko may badlaw ko, jakmat kras si kamot. Hanggang ka din nang ipakita ti, kasla pa naggustong keng kuana. Sana kasta nga babae. Iso nga liklikam di kasjay. Ano nga rin mabaling ko talagang mayat matirik na keng kuana. So nga rin nga advice ko dahito keng ka because you are my friend. Kanyata mo, baka gungguntawayan na kang tulang ni Roland. Ala. Sige. Ngayon, panagkunak ka dasing ba't matisuna. Manong name talaga nga saan nga mariklikan ni Gina nga talagang ipadlaw na. Tanong kasi nga dumtengen ni Roland manipod iti balayda ket kumain ag-report isupit na kalistong mapandang mangilok at tigay. Ket kastaon ito tigaringging na nga magisasalita kini Roland. Diyos ko, naalakan kung naktinakan ko. Ay, siyak tinangalakin ka. Siyak lang timang papanaw ka. Kunak kumang. Anang ortiramidek. Kahit awa mo ti pakabasulan na kini madam. Padpadaksek? Ay, nako. Huwag na. Siyak tagbaling nga dakis no ramidak deta. Diyak kayat tagbaling nga kontrabida. Hindi nakapanawan manong name da Madam Mister kini Roland kasta o naman ti karingking.
crush na Jessica. Di sila panangkit-kita na kanya ako. Diyak mo't ka na kang hindi ka unay agpadpadlaw. Advice ko rin ka na to, my friend. Pamlatan, mahala na. Basta kayat ko. Kahit kumaramanan di kiti lips na. Kahit kumagkay para mangging quality lips ko. Ay, po, Gina. Ti problemam idi, nauyong di kiti amom. Kawen, nalusotak idan, atak dituyen. Nalagan ti ay trabaho, awan mangungit kanya, awan manguyaw kanya, awan mangbugbugaw kanya. Saan dapat dito itay crush ko. Aging kaya manong naming adimteng ti pa nag-birthday ni Madam Esther. Nagsagana kami pinakater na. Imay di kiti amiga na. Di ko ang kit imay ni Gina. Ala, at tayo amok, dati nga amok ni Gina. Dahil kanda jay. So lagi kit, ay, di kita imat kami nakalalas ng peso, di kita dugali na. Ako masisadag ka na ko ata. Talagang saan ako masisadag. Ngayon mamunta siguro ng dak dito. Amo manita. Agparaparig na kanya. Nga niya. Mapaumyan ko ni Roland. Ana? Ibagak nga umyan ni Roland. Nga gawawid, siyempre, Rabinton. Numalpas ti party. Rabinton, di ba? Kaya, adumat lugan na. Adamat latalo, maala na ang lugan. Basta. Ibagagaw niya. Dakisan base na kunak tinakam ko. Yung sanak mo na makarik na't imon. Madanagan ang langit, posible nga mapasama ka rito iya. Padak ng katulong. Tarantada, matartaranta. Gabutan pasit do okasyon manunimi nga riknak ti bannog ko muna akong silid ko kunak. Sa balit silid ko, sa balit silid ni Gina. Kabigatan na manunimi siyak tinasapa ka nagriing. Siyak tinagluto. Hindi makariing ni Madam Esther. Madam, bitlang madam, ti kapeyo. Di Gina, payo ompay. Tsak man mo, madam. Ni Roland Gayam. Nagawid balit rabi. Tsak man mo, madam. Speaking of Roland, manong nimi di makita kang lukat ti may sa silid. Imyan. Rimon iti silid ni Gina. Madam, dito ni Roland na. Good morning, madam. Good morning, Roland. Hey, gayam nga nagawid. Madam, gabutam na sulisog agbat nga iminom basit. Ang naka-document iso na nga nakawid. Nagandam nga ron. Jai, into do naman nun. Saan ka din nga ditatay? Kwarto ni Gina? Ala, Roland, nagkaida kayo? Diyan manamuta. Nakabarte ka. Ket, ando na pasama kita kayo? Madam, asensya kayo. Lalaki ak lang. Hindi rumurmatin ni Gina. Good morning, madam. Belated happy birthday. Abang nagkaida kayo? Ay ayatan nakanumot, madam. Kaya ay ayatak matisuna. Kaya nagkaida kayo, kaya na pasama kayo. Madam, ipatpatik ko ni Roland. Roland, madam, di mat ada asawa mo? Ada pa yun may saputot ko, madam. Kaya nga rin tapol ni Gina. Madam, lalaki kinatao. Amom Gina, nga asawa nan? O, unti bagbaga na, madam. Damat kayo masawa mo. Hindi ka man nagsalutsod. Si, ano na kung artisong batak.
Diya kaya't kasi ka napasamak. So nga, konforme ka na kayo, iti voluntaryo nga kikat. Siya kun madam, kinuna ni Roland Manong. Kasano ka ro din, Roland? Kailangan ko tinagbaling na relasyon ta. Umiyang ka ko nam. Agkaidata ko nam. Ilalaki akmat. Ginundawaya mat. So, ngarte ko nak madam. Sensya kayo. Sana kami nga napaidam eh. Sus, apo. Diyos ko. Agyaman nakunak tinakam ko. Imbag lagi din tawon timpadpadlaw ko nga panagkursunadak kini Roland. No adda nga ta, baka siyak di sinulisog na. Imbag lagi din. Kada ito mat nga Gina, winarningak, di matimngag. Deta. Awanin di idultulin na nga. Protektaran na nga. Dayaw. Madam, mga lakay ito lang din sa bali nga driver yun. Naguro ka, mabidlag. Nabayag ka nga driver ko. Si Gina ti pumanaw. Ha? Madam, lumasalaga ka na sayat nga amo. Nagbaling kami nga na siyat ken ka. Namsikat sang nagbaling nga na siyat, iti bagim. Madam, please. Madam, nagbati akang rin kasta. Gabutan na bayag kang driver ko. Kan marigatan ako magkita driver. So, ano sa sinuman, tinangrugyan, timadingan na pasamak, kasi may cut. Anita, tulungan nak. Friend, imbilang ka kaya, ngamsang ka dimngig kanya. Amom, edi madlaw kong ada sa balin nga aramid mo, tila babawik ko na. Tila babawik nga nanging komentar nga gyang ganito. Nasihat man ti panagtrabaho, awan man ti mading aramidem, Anyarod, baka no, orin ni Roland, ti may cut dito, kat baka agsisinarak ka dito tarawan. Ibutan na nga rod na. Naglalalo, no, di napasamak yung drabi, kat agsikog ka. Alayin ka, alanin di kita arawatam, Gina, na mabalimon ti pumanaw. Iyan ay kung nga talo nga bulan ti sweldom, tapno, awan mako naman niya. Awan, sa bali aking basol, no, saan nga siya? Basol mo metlaeng. Nagbaling kami na siya at kang ka. Hindi mo amo, at nag-ibend at kinasiyat. Naaram ka. Nakita mo lang ni Roland, nagkras ka. Na di mo pa inimbestigar, no, at asawa na, no, awan pa eh. So, malas mo. Sayang. Bimanaw nga rot marong name ni Gina kat nagawidan sa Dje probinsya. Ay, baglaki din sa anak na nagpadlaw ken ni Roland. Tanong nagpadlawak baka no. Siyak kumati na alilaw. Aging kakal gito ay manong name nga balasa nga pailaeng. Siyak mat kaya tapanawan ni Madam Esther. Agabutan nakasasayaat. Kas kunana, ala akit mangurayak no sinuman lalaking kagasat ko. Tagyang kam to ditoy, kada kami timang bantay kini Madam Esther, nudumteng tuman, ti pa nagkakapsot na, wano pa nag-bedridden. Dito nga rin, ti pagkasalita, manong, kadagyaman naklaunay, ti anos mo, anong urnos, kalbasan nga nag-insen keng ka dito Teliana. Thank you, tilaing mo nga nang ibasa. At sabi ko man, tanakaibati akmat iti adal, balaag, ken liuliwa, kadagiti padak nga nagdingag, ken nagbuyat. Tuwing nga rin, dagyaman nga pagayam mo, Anita. Thank you, Mat kang Anita. Tingka pa nang ibura di pagkasalitaan. So, nganta kayo.